Ang concern nyo, flip. Dito po nag-flip po na nilo ko. Wait lang. Kailan pa po yan? Parang ano na po yan. 1 year na po mahigit. 1 year Oo, na. matagal na po eh. Wala. Tapos ano na ginagawa nyo po? Wala po. Wala po. Oo, wala po kung ano. Ang ano ko po kasi parang every morning. Pag tumutunog siya, ano ang pakiramdam? Mayroong konting sakit po pero mas nararanasan ko yung sakit kapag every morning po pagising. Dito po. Hindi naman umugong tenga nyo. Ay, hindi Sakit naman ulo. po. Pero minsan po, pero hindi naman po yung sobrang sakit. Pero dito parang nararamdaman ko. Sa side. Dito lang po sa side na to, sa nagkiklik. Dito po wala. Galak po. Open. 3 times. Yan. Dandan lang po. Ayun. Isa pa. Okay, close. Okay, wait. 2 times. Dandan lang. Dandan. Yan. Sige po. Okay. Sige po. Okay. Okay, please. Sige po. Open po. Open. Ano, may pain? Sige. May pain? Ay, wala no. Yung diin lang po yung sakit. Meron? Wala po. Meron? Okay. Pag magkiklik na po. Hindi, yung diin. Yan. Yan. Sige. Open. Ayun, masakit. Grabe. I-adjust po mamaya. Oh. Kita niya, no? Kaya na dito, wala. Oh? Ay, malaki po. Oh, yeah. Iko-correct natin yan. Align. Tingnan nyo ito. Tingnan mo. Ba't ito mataas? Yun nga po, pansin mo ano po. Ah. Ito po mataas. Wala kang naman sa akin. Sige lang. Sige. Yan. Sakit po pag nakagat. Nakagat? Ano lang nakagat? Hindi, pag may nakaano po ba? May nalagay. Ano nakalagay ba? Naayos na nga natin. Yung parang Chinese ano. Yun, tama, Chinese. TCM to, traditional Chinese. Yung parang sa doctor's stage. Yung may tusok-tusok. Malaki naman yung kanila. Hindi, tinatakot ko na. Sa kanila, ang laki nun. Naman eh, 0.3 mm. Sige ba? Yan, sige lang. Sige lang. Okay. Tingnan niyo po, wala na. Nawala po yung sakit. Nawala na. Hindi, wala na rin siya dyan. Yun. Nandito na kasi siya sa gitna. Sakit ng bit.
i-line lang yun dito. Yung bali siya. Ba't lubog to? Oh, ano to? Lubog yung ribs niya. Level rin. Okay. Ano, huwag kayong side. Tubog ka na. Ano ka man. Ayan. Oh, pag dito. Side po kayo kung dito. Ayan. Ayan din. Hindi na kayo makahuli. Cellphone? Sige, alisin ko. Okay. Hawak po kayo dito. Tingnan ako. Okay lang. Basta hawak. Hawak po sa'yo. Sige, hindi po ka lang. Ayan na yun. Bawal kang susi. Okay. Yun, okay. Relax ha. Yun. Diretso po ito. Tatlo na. Silang ko lang ako. Ay, nawala mo yung sakit. Diba ba, no? Kailangan po kasi pagka dito ang problema, iayos lahat ng posture ang sa pababa kasi sa pagpapak pa lang po ng nerve ending dito, pwede na kayo ulit magka-problema sa doon sa ano kaya kino-correct natin yung mga dapat ay correct. Okay. Dito. Oh, sinabi mo. Yan. Ano din mo dati? Okay. Bangas tayo. Dito kayo pa. Ano yung person? Kumain kayo ng ice cream ha. Para tumibay yung ano. Tumibay yung cartilage po dito sa mukha. No, anak mo, kailangan ka po. Hindi Oh, ba? Ipit ako pa. Apo, ipitan mo. Yan ang pinaka-amplitude natin. Tapos ipupul. Opo. Nang gagalaw yan. Okay. Mama. Wait lang, daddy, wait. Wait, oh, you wait. You wait for daddy. Parang buhay niya. Parang narisip mong katawan ko. Wait lang, pwede na lang ako. Sisi? Ang susuot ni daddy, sisi. Wag mo nang malaki sa rat. Tsaka huwag kayo kakagat ng matitigas. Yung ano ba, mga nuts. Bawal muna. Paglabas nyo, mag-ice cream na kayo para ma-decompress pala. Kung muling hikam. Oh, Oo. huwag mo nang ganun, Chris. Paghihikap ka ganun. Tingnan nyo ngayon sa salamin, oh, maganda na yun. Maganda na yung ano nyo, masisira naman yan dito. Yung ganun ba niya ba, oh, yung, di ba, yung pumapasok na ganun, di ba, yung cartilage na gumagano, no? Kunin mo na nga. Oh, mababarat na naman yun. Sarap yun. Patry ko ngayon. Assess, magpa-assess. Oo, Kasi titignan kung ko. wala naman tayong makita, Wala naman. hindi pwede pong galawin natin. Sasakit lang katawan yun yan. Hindi, titignan lang. Ito lang naman. Pwede natin i-check. Wala namang bayad yan. Check up. Assessment. Ano pa yung tinusok mo sa akin? Huwag mo na tignan. Ano pa yung tinusok? Huwag mo na nga tignan. Mapapanood ba kayo? Magpapaano ba sila sa Oh, panoorin nyo ha. Meron. Kasi wala namang cut yun eh. Ano po yun? Dry needle yun. Okay. Parang needle lang po na gano'n. Pero direct yun sa acupoints nyo.
ano po, yung acupoints ng nerve po na nag-handle para magkaroon ng may strengthen po yung ano nyo. Parang namin dumadaling. Ayun. May konti pong may konti na pang tawag doon, stagnated po yun, stagnated blood. Yun ang nagpapabulok sa ngipin. Yung mga ganon, dampness yun, stagnated blood. Parang nagugumanan yung ano ko. Umurong, no? Basta huwag na lang muna masyado Bike yung ko nag-iba. Ayun. Pinicture na lang. Ano pa masakit? Ha? Hindi, masakit yun. Yung doon sa loob. Ay, Yung sa dito sa labas wala, di ba? Yung sa Sa loob. loob. Oo. Sa meridian, sa pathways ng nerve, daanan ng nerve. Ano nga, sabi ko ba, tumama. Sakto yung tama. Sabi ko, ayos to. Hinuhuli kasi. Huhuli yun po talaga. Okay. Yun ang ano. Ako magdadrive dito. Pwede siya mag-drive. Ano ako yun ako? Ako na naghapon ako na yun. Ano ako?